guys! Welcome back to our channel. So ngayon, mag-unbox kami ng Zhiyun SMOOTH4 or Zhiyun or Zhiyun. We got it from Moon. Meron kasi ngayong discount ang Moon. Meron kaming discount at 20%. Tapos yung Black Friday pa. Yes. So let's go. Buksan mo na yan, Han. Zhiyun SMOOTH4. Punteng. Sinabi mo na sa kanila kung ano yung binili mo. Yun nga, Zhiyun. Ito yung guys, yung sinasabi nilang gimbal. So, kapag kung gusto mong mag-video, tapos yung medyo maayos-ayos na video naman. Ito. Para anti-shake, tsaka mas maganda yung maging cinematic yung mga videos. It's like the DJI, sikat na sikat sa Philippines. But ito kasi, ano ba yun? Isa? Basta, budgetarian siya. Okay, yung DJI kasi dito, 600 dirhams. 600 dirhams siya. Tapos ito, ang original price na is 300 plus. Ano So, ba? kuhanin mo na yung Zhiyun SMOOTH. Weh! Ano to? Ano yan? Meron pala akong additional na i-unbox. So, ako muna. Let me check, baka meron pa akong naiwan. Zhiyun SMOOTH4! Ito muna. Okay. Guys, ako na mag-unbox. Baka mamaya kung ano naman po in-order nila. Ito Okay. muna bubuksan ko. Okay. Ito, unang-una yung sponge. Pero sobrang liit. Pero okay lang. In-order ko to Online. online. Ano na siya? 30 pieces? Or 24 pieces lang pala. In-order ko 32 pieces. Bakit tinanggal mo yung 32 pieces? Wow! 32. Oo. Para pag kunwari nag-makeup ako, char, hindi naman ako masyadong nag-makeup, pero gusto ko lang meron akong set. Kaya ayan, gusto natin. Pakita natin. Ayan siya guys. Wala lang. Dati nag-work ako sa Kailangan pa naging pintor. Dati nag-work ako ng ito. Pagpag ng mga mo dyan. Dati nag-work ako na sa Mikiyaji. Isa siyang same. Para sa makeup, cosmetic and perfume. Like that. So, ayan, meron na akong ganito. Thanks to Nun. So, yan. Tapos na ako. Then, Wait. Let me clean it first. So, meron akong sponge and ito. eto na, for real. Oh, I bought it pala for 16 dirhams lang. 24 pieces na siya. And ito naman is 3 dirhams. Kasi nga may discount ngayon dito sa UAE. Kaya guys, kapag order kayo, ikaw mag-check out at ikaw yung mag-order. Kapag ang misis nyo, na-addition. Okay? Ito na! Wow! Okay. Ayan, Zhiyun
Zhiyun. SMOOTH4. I don't know what is it. Ayan. Zhiyun SMOOTH4 for better vlogging. Dahil kinakarir na po namin ito. Kinakarin mo. Asan ba yung gusto? Wala. Kinakarin mo sa Yeah, but I need a sharp one. It's sharp. No, it's not pointed. Sharp ito. Give it to me and I will unbox it for you. Sharp. Akin to eh. Okay na yan. Okay na. Ay, ayaw mo ako mag-unbox. Oh, ayaw nyo guys. Kanya yan eh. Ano yan, special request niya. Special request na sabi niya. Nawimili na daw siyang mag-edit ng videos. Kaya every off niya, actually ang off niya 4 na araw sa isang linggo. Kada off niya, nasa labas kami. Nag-check-in pa kami para lang daw siya mayroong content. Kaya guys, help us. Please watch and subscribe naman. Char! Uy, bilisan mo naman. Wait lang. Ito na. Paano ba yun? Meron na nga tayong ano ba yung tawag yun? Kakabili lang namin, di ba, nung nakaraan. Hindi ko kung ano pa ito. Ang daming nalalaman. Now comes the guys. Wait. Should be this one. Uy, pakita mo. Ayan, may manual pa oh. Okay, now. Yan. Nalagay doon sa pinaka. Oops, dandan, hindi na ako nabibilihan yan. Nag-iisip ako kung ano na naman kaya maisipan niyang bilhin next time guys. So, mag-worry na ako. Maganda ba yan? Of course. Kasya ba yan sa cellphone mo? Of course. Ayan siya guys. Zhiyun SMOOTH4. Yung charging cable niya. Hello? So, testing ba natin or next na video na? Sure. Asan yung Oppo? Is there? Oh, I need to go? Yes. Okay. Stand up. Stand up. Here is your Oppo. Sorry guys, ang gagamitin namin mobile is Oppo. Kasi yung aking iPhone is sira. Maganda ba yan? Of course. Gaganda ba ako dyan? Yeah. Of course. Let's see. So, habang inaano mo yan, habang ewan ko, habang kinukul, ano ba yung tawag nun? Kung ano nung ginagawa niya dyan, babasahin ko muna yung SMOOTH4 Quick Start Guide. Ito siya. Quick Start Guide. Oh, hindi ko mapakita siya. Dahil siya na yung nag-auto-rotate. Talaga? Nag-auto-rotate pala yan. Galing. Very good. So guys, abangan nyo kung may pagbabago ba sa susunod niyang mga videos. Lalo na pauwi kami ng Philippines ngayon. So, marami na naman siyang i-vlog kasi for sure aalis yan ng bahay, gagala. So, mag-vlog na naman yan. Minsan guys,
hinihila lang ako niyan. Gusto niya, nung unang-unang alis namin, pumunta kami ng LA. Yun, wala man lang akong parang supply. So, kung makikita niyo, may vlog kami doon na parang, para akong binugbog sa itsura ko. Okay, connected na po siya sa app. So actually, we bought this with the 20% discount. So magkano lang yung binayaran namin? Ano na lang, 260 dirhams. So in Philippine peso, magiging siya, 3,000 pesos. So guys, ito yung mga buttons niya. So meron siya menu, display, tsaka syempre yung zoom wheel niya. At yung focus, record, and picture. So, ang purpose namin ay unboxing. So, hindi namin siya i-discuss kung paano yung function ito. Pero meron siyang yung fan, I think that is fan pro? I don't know, but yun yung para kapag yung horizontal yung gagawin nyo. Tapos yung lock. Tapos yung trigger button niya sa Android. Yan yung phone go mode yata yun. Tsaka yung isa naman ay hindi na kayo nito guys, para guys, huwag nyo gagayahin na kasi bumili lang kami nito dahil nga natutuwa yung asawa ko. Ginagawa lang niya ng happy. okay guys, sana abangan niyo yung mga susunod na video namin na gamit itong gimbal na to. Bye! Bye! See you on our next video.